Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. Paano kaya malaman kung ginayuma ka ng isang babae? Feel good morning sa mga nag-aabang sa panibagong kwento na naman sa programang Mga katas ng nakalipas. Itagoy niyo na lang po ako sa pangalang Bobong. Ang katas ko ay tungkol po kay Marco. Kaibigan ko na parang kapatid ko na. Ganun po ang turingan namin sa isa't isa, call and teach. Pare-parehas lang kami ng mga sound trip, mga tripping sa buhay, at isa na doon ang pagra-rides. Kung saan-saan na kami nakarating kasama ang aming mga motor. Minsan sinasabayan na rin namin ng pagbablog dahil vloggers na lahat. Kaso may naikwento siya sa tropa na nagkaroon siya ng kachat ng isang dalaga na 27 years old. Masaya naman kami para kay Marco dahil single dad po si Marco. At napapanahon na para magkaroon naman siya ng karelasyon. Kaya naman sinama niya si Angelica nung nag-rides kami overnight sa may Tanay Rizal. Siya lang po may dalang OBR o official back ride. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Abilog talaga. Abilog talaga. Alin ang bilog? Ha? Alin sa ka nakatingin? Abilog lang. Porque tomboy ako na malaki yung boobs, huwag kang bastos dyan ha. Wala naman ako sinasabi, Kim. Pero, Oy, mga bro. Bong, okay lang ba? Tingin mo, ito, tapat ang kwentuhan dahil matagal na tayo magkakaibigan. Tanggap niyo ako kahit LGBTQ ako. Oo naman. Tanggap niyo ba ako talaga? Oo, Sorry may amats na ako, naiimo ako, pero ilalabas ko na yung ano ko, yung saloobin ko. Tanggap ka namin. Ano ka ba? Di ba? Di ba, Brad? Hindi niyo ako, Oo naman, hindi niyo tanggap ka namin. Hindi niyo pinagpapantasyan minsan. Sometimes. Sabi niyo, tanggap niyo ko. Tanggap, hindi ka. Ba't kayo mapantasya tomboy ka? Ano ka ba? Ito Teka pa lang. tanong ko, Ano pa? Ba't may sasabihin ka ba? Ako muna. Sige, ikaw na. Gusto ko kasi paalis yung boobs ko. Ha? Okay lang ba? Siyempre gusto ko maging totoong lalaki, tsaka gusto ko mag-testosterone. Uy, sayang Para yan. lumaki yung boses ko talaga. Hindi na ako magpanggap. Kasi kapag ito yung boses ko eh. Kapag hindi ako tibo. Oh. Brother Kim, sayang naman yan. Kung Alin? ipatanggal mo yan, ilipat mo sa akin. Bakit? Matagal na rin yung gusto ng hanap ng ganyan eh. Sabi ko na nga ba, pero okay lang yan, tanggap ko naman kayo. Ang ating kaibigan na sana nasa tent na ayaw nang lumabas.
Uy, shh, may sasabihin ako sa inyo. Ano? Bakit kaya sinama yung jowa? Kaya nga, sabi niya pakilala sa atin. Hindi naman pinakilala. Ha? Nilimliman sa loob ng tent. O nga, gumagalaw yung tent, oh. Nga, Uy! Oo, kita, oh. Huwag tayo tumingin. Siyempre, respeto sa kaibigan. Pero ang lakas yung mugyog ng tent, ah. Ay, baka lumipad yung tent, ah. Lumabas. Yan, lumabas. Boy. Ay, Join Ako. naman kayo dito ni Angelica. hindi naman. Pakilala mo naman kami. Si Angelica pala. Hello Angelica, sa inyo. yan yung mga... Ito yung mga kaibigan mo. Mga kaibigan ko, parang mga kapatid ko na rin yan. Kami lang magsasama. Kaya pala yung kinukwento rides. ni Bobong. Marco yan. Ay, si Bobo. Marco. Ah. Ito kayo pala yung kinakwento ni Marco. Nice meeting you po. Pasensya na kayo, sumama ako Wala naman kasi akong ginagawa. Okay lang. At least nakita Para mo. kasing masama yung loob mo Bobong. Wala akong sinabi, at least nakita natin na, ikaw pala yung minamahal lang ang kaibigan namin. Oo. Ayun naman, nakakahiya naman. Palagi kasing bukang bibig, Angelica, kaya at least nakita ka na namin. Ilang taong ka na ba? At 27. Okay. Oo, 27 lang ako. Oo. 27 single. Napakaswerte mo naman dito, Brad Marco. Jackpot na jackpot ka kay Angelica. Oo nga, jackpot yan si Marco sa akin. Kasi single, walang sabit. Sa dami ng single mom ngayon, ako, may makukuha ka, may sabit pa. Ako, single na single. At saka, never been kissed, never been touched. Tsaka, hindi talaga ako masyado nakikipag-usap sa mga lalaki. Si Marco lang, yung kaibigan nyo lang. Kaya swerte talaga yan sa akin. Brad, napakaswerte mo, Brad. Mabuhay ka talaga. Oo nga eh. Salamat. Love you, mahal. I love you, mahal. Kayo na pala. Grabe, ang bilis talaga ng panahon. Di ba, Kim? Oo, Parang naiingit si Kim. Siguro pagpasok nyo ng tent, doon kayo naging kayo, Ay, hindi. Before ako sumama, kaya din sumama na ako dito kasi nga official na kami. So, yung pasensya na kung di nasabi sa inyo ng kaibigan nyo. Pero, Teka kami lang. na. Tatagay ako, ha? Tagay tayo. Ang bula naman itong... Soft drinks ba yan? Hindi, may halo na to, may halo. Brad Marco! Isa celebration. Okay. Cheers tayo. Cheers tayo. Cheers. Pasensya, pero hindi ako iinom eh. Ikaw uminom. Sinasabi ko sa'yo, huwag mong kukuhanin ng baso. Oo, hindi mo na ako kasi bawal. May ininom akong gamot. Ha? Wala ka naman sakit? Oo nga naman, bro. Anong gamot to? Wala ka namang gamot, bye. Meron. Kaya bawal akong minom ng alak. Kailan pa bawal? Nung linggo nag-inom tayo. Ayun na nga, after nun, Nag-inom na ka ako. nung linggo? Diba sabi ko bawal ka na uminom? Well, isa lang naman yun. Hindi na. Manda ka sa akin, Marco. Sige, kuhanin mo yung baso. Malalaman mo talaga yung galit ko. Brad, Brad? Sayang naman to, Brad. Ba't kayo nagbubulungan? Nandito kami. Apakabastos nyo naman. Hindi. May sinasabi lang. Kasi bawal talaga uminom si Marco kasi yung high blood niya trigger yung alak. Pasensya na kayo kung back out na yung kaibigan nyo sa pag-iinom, ha? Hindi Ano ba yan? Kasi amimoto kami. Teka lang. Walang uwi hanggat hindi putok. Ano putok? Yung tiyan sa inom. Sabi Diba sabay-sabay natin sabihin, walang uuwi hanggat hindi Putok! Ang baho mo. Shut na tayo. Brad, Let's kami, go. muna ka. Tulog na ako, naantok Bumalik na tayo ako. dun sa tent. Kakausapin muna kita. Balik tayo dun sa tent. Dito muna kami. Balik ba yan? muna kami Inaantok na kasi ako. Ano ba yan? Nag-rides tayo. Di ba usapan bonfire tayo? Oo nga, bonfire, wala na. Oo nga, bro. Bonfire, di bonfire. Anong Ako bonfire? yan, bonfire. Ako yun eh. Huwag ka na magalit. Uminom lang ako ng linggo. konti. Konti lang kasi nga... Marco, Andun linaw na ako ng usapan natin. Alam mo, hindi ka talaga makakabembang sa akin. Hindi ka makakatikim. Tandaan mo yan. Ang linaw ng usapan. Wala Alam na mo, nga. hindi ka pa marunong sumunod sa mga utos ko. Unang-una, dapat bawal ka na uminom.
Oo na nga. Sige na, tama na. Huwag ka naman akong pagalitan. Nandito tayo, nagra-rides Aka na nga yung cellphone mo, aka na nga. Oo. Kinakausap kita, nagsi-cellphone ka. Pag magkasama tayo, bawal ka mag-cellphone, ha? At saka, aka na yung mga password ng social media mo nga. Ah? Ayun. Akin lahat. Ibibigay ko yung sa akin, yung mga passwords ko, ibibigay mo rin sa akin passwords mo. Hindi ka pwedeng magbago, ha? Sige na, bibigay ko sa'yo. Tsaka ba't ganun ang saya mo pagkasama yung mga kaibigan mo? Bawal yun. Hindi dapat sobrang saya. Huwag ka na magalit. Halika nga dito. Para kang ano eh. Teka lang, may kasalanan ka pa eh. Patawarin mo na nga ako. Ayusin mo, Marco. Tanda mo, iiwan kita. Oo nga, Pag di ka patawarin. sumusunod sa akin. Huwag ka na magalit. Tandaan na kasi muuga yung tent eh. Halata nila eh. Ikaw ang malikot. Patayin mo yung ilaw kasi yung cellphone mo. Ayan na. Kasi lumalabas yung anino eh, sa labas. Ganun ba yun? Oo, ganun yun. Matapos yung ride sa yun, Kulang Kids, Si Bong. nagbago na si Marco. Hindi na siya sumasama sa mga rides namin. Kaya minsan di na rin kami natutuloy kasi hindi kompleto ang tropa. Busy raw siya eh. Pag tinawagan namin ang sumasagot ng kanyang cellphone, ang kanyang jowa na si Angelica. Tulog siya. Ah, tulog ba? Ulit-ulit, tulog siya. Kanina pa ko tumatawag, tas tulog pa rin. Parang 24 hours na siya natutulog. Ano karapatan mo na sagot-sagutin mo ako sa telepono? Tulog nga siya. Tulog siya, pagod yung kaibigan niyo. Sige na. Tsaka hindi siya makakasama ngayon. Pasensya na. E di, imbitahin ko lang siya sa Sabado, birthday ko eh. Eh ano naman kung birthday mo? Ano naman kung birthday mo? Tsaka may lakad kami niyan, Sabado. Sana dati mo pa sinabi. Ah, ganun ba? Sana last year mo pa pinaschedule. Sige na, bye. Hello? Mabihira talaga tong babaeng to. Kakainis! Payagan mo na ako. Birthday ng best friend ko yan eh. Parang kapatid ko na yan si Bobong. Eh, every birthday meron kaming tradisyon yan. Hayaan mo na ako. I-cancel na natin. Ilipat natin sa ibang araw yung lakad mo. O, cancel na din natin tong relasyon na to. Di naman to. Pag ganyan-ganyan ka pa, ano ang paki ko kung kaibigan mo yan, si Bong? Marami pa naman birthday yan. Hindi lang ngayon magba-birthday yan. Unahin mo pa yan. Grabe ka naman. Alam mo, masyado kang addict dyan sa mga kaibigan mo. Gusto mo doon ka na tumira, kay Bong. Oh, hindi na. Huwag ka na magalit. Diyan, Galit na naman eh. kayo eh. Di namin sure, Kulantits, kung pupunta ba talaga sa birthday ko. Nakaibigan namin si Marco. Pero, buti na lang. Nagpakita sa wakas. Wala siyang kasama. Hindi kasama yung... Hindi na Angelica tawag namin doon. Devila. Parang devil eh. Salamat naman, Brad, at pumunta ka. Happy birthday, Bong! Happy Happy last birthday! birthday! Happy last birthday! Happy last birthday sa'yo! Birthday na ni Bong! Birthday na ni Bong! Ah, birthday ko pa. Birthday ni Bong! Ngayon! Get out! Happy birthday, Sex Bambong! Thank you! Quezon City. Buti naman, bye. Kasi malapit na kami magtampo sa'yo. Kaya Oo nga ano naman, bang bro. nangyari? Oo nga. Di, hayaan nyo na yun. Wala naman yun eh. At least pinayagan ako kasi ako pa. Papayagan talaga ako nun.
Bay, may napansin kasi kami sa'yo. Parang naging iba ka na eh. Mula nung nakasama Oo. mo yung Angelica. Pinagbabawalan ka ba niyang pumunta sa amin? Aminin mo na, tatanggap naman namin yun eh. Siyempre, personal mo yung buhay. Hindi naman sa pinagbabawalan. Kasi ayaw, gusto niya healthy ako. Ayaw niyang may inom ako ng Bakit? Toxic ba kami? Masama ba kami? Niyayaya nga ka namin magsimbe. Imposible! Yung mukha mo, ngiwi na ngiwi. Alatang hindi ka pala simba, Kim. Pero Brad. Ito, Brad. Doon ako. May ano talaga. Kim, sabuhin mo na kasi. Ito. Sabuhin mo na Ano, kasi. Himalayan? Nagayumayan. Himalayan salt pa to. Himalayan salt? Oo, Ayan, talaga ayan. para effective. Ano ba yung binubulong nyo? Ha? 1, 2, 3, go! Ah! Aray! Aray ko! Ano ba yan? OA, si OA naman to, aray ko. Social nga yung Umalsik sa mata ko eh. Ano ba yun? Ano lang yan, galing si Father. Nagsimba kasi kami. Oo nga, bro. Baka kasi ginayuma ka kaya Oo. inasinan ka namin. Ano? Tumalab na ba? Ano? tumalab? Gising ka na Ano ba? ba? Gising ka na ba? Huy! I-shake ko yung kulo mo. Shake, shake, shake. Ano ba? Ginayuma ka ni Angelica, Brad. Brad, mahal ko si Angelica. Naku, wala. Ito, paminta. Lagyan Ito, mo. 1, 2, 3, go! Aray! Ha, sir! Bakit ikaw ang matching mo? Ako yung nadala, ako yung natamaan. Gising ka na ba? Mahal ko si Alam Angelica. ko na. Bong yung bawang game. 1, 2, 3, go! Ayan! Garlic shrimp! Oh! Ano ba? Ano bang problema nyo? Uuwi na talaga ako. Bong, yung magic sarap na. Magic sarap. Balik sa 1, 2, 3, Oh! Ano ba? Alam ko, lalo ako sumarap. Ay, wala Bong. talaga, bay. Ano ba? La, Teka lang. Ay, mahal. Ba't, uwi na ba tayo? sabi ko, di ba, hindi ka pupunta? Uwi. Umuwi ka, kundi magwawala ako dito. Uwi! Uy, Kayo mga kaibigan kayo, konsentidor kayo, ha? Ha? Uwi. Mga babaero kayo pare-pareho, ha? Ha? Ikaw? Umuwi ka. Sana man Umuwi ka, Marco. uwi na Ha? ako. Di ba sabi ko sa'yo, bawal ka sumama sa Oo mga na, kaibigan? tara na. Halika na. Huwag ka na mag-skandal dito. Hindi gumana yung ano natin. Hala, bay. Oh, yung kaibigan. Wala talaga, bay. Baka dapat alak yung binuhos natin. Oo Ba't nga, dapat pelpilsin? Ginayuma talaga yun, bay. Ginayama. Talaga yun. Paano ko Kawawa naman. Kawawa. Hindi ko maipaliwanag ang lahat. Marahil ikaw ang lagi